Okay, si paminaw na ka, malingisigan ka. Hello, good morning. Grabe, iko da yun, oh. Hello, good morning ninyo mga bay, mga dudong. Inday Philjan TV, mega love shout out. Niliin to ako mag-live, ko na ako gibuhat ng mga overlay ba. Hello, tanaw na to sa Facebook. Inday, good morning. Good morning. Diri alauna na hapit. Adik lang ang show. Yan, natay comments sa Facebook. Mega love, shout out, Sheila Cesar Palarao, Inday Mary. Ayan, support. Daghang salamat, Inday. Unya, dili pa ta. Disod maning sa StreamYard, dili siya mo show tanan ang itong comments. Yan. So, ako lang gitry ang overlay nga akong gibuhat. Hello, Inday Skyline Pigeon, dreaming of the open, waiting for the day. Taga-Cagayan natong amiga. Inday, tugnaw. Tugnaw ang akong tingog. Tugnaw ito ko. Okay, ato ni try atong gisuwayan. Inday Christine Carl. Wala, nako gibuhat nga layout ba niya. Ako lang nag-try niya. Yung akong banan. Tulog ka. Kunya rat. Kanta sa Kukadidang lang kay. Akong lipstick sayang. Alright. So, mo niya ako ang gisulayan. Kini. Uy, wala day jacket. Wala di kumao. Dili na po ko kamao. Kadit lang ha. Kadit lang. Mamanghatag sa tagsaging ha. O jacket mo. Wala madali si Rapshel ko dyan. Dato yung manghatag. Ay, nako, madam, bonggang-bongga kayo imong kuan ganiha, inyong show ganiha, do. Saan ni, oh? Saan man ni, oh, yun. Ayan, jacket na. Wala na itugnaw, kaya nanay jacket. Ayan, mukhang tatag mga kuan lang, siguro mga duha kadusina ang kanta na. Mega love shout out din ha sa Facebook. Mga dodong, mga Inday, delay ang inyong mga comments. Inday, Mizel, Okay, makanta na daw ako. Kaya gipulan nas dodog hinulat. Yan. Ayan. Ano niya akong tingog ni kamay maning. Ayan. Kana siya ba? Kanang naiitoy nga gikap-hikap. Man akong gibutang, gibuhat. Alright. There you go. When the snow is falling down, children laughing all around, lights turning on like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I prayed I would find someone. Baby, I found you. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. Ito lang ito kanang pula. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Murag kilay ni Vicky. Sana ito yung kanang gianana o gapid-hapit.
Watch you as you softly sleep. What I'd give if I could keep just this moment on. If only time stood still, but the colors fade away and the years will make us gray. Baby, in my eyes, still be beautiful. All I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You save my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Grabe ang kilay na akong baga. Blooming good. Mega love shout out Inday TV. Kristen Call, yes. It's not a floss. Bugnawa eh. Wrapped in fancy paper is not the ring I wear around my finger. There's nothing in all the world I need when I have you here beside me. Here beside me, so you could give me wings to fly. Catch me if I fall, pull the stars down from the sky. I could wish on them all, but I couldn't ask for more. 'Cause your love is the greatest gift of all. Alright, salamat sa inyong patamsak. Mega love shout out Yuri Bella. Okay, so na ako magpadayon. Mag-promote ka dito ha. Mintas na ay dagang nananaw. Oh, dagan pa. Okay, sa atong mga viewers din na sa Facebook, mega love shout. Ping ping, no more rhymes. Okay, I will sing that for you tonight. Edna Butte Derm Pardo Pakpak Dam. Ana, wow, bongga, mega love, mega love. Kung yung ganang nasa Facebook, you guys can come over to YouTube para mabasa na to dayon ninyo ang mga message. Yes. It's fun over here. Ayan. Okay, so kung sa inyong mga requests na I can do it for you. Maybe I can do 5 requests tonight. Anyways, before ko makalimot, I am going to promote our show sa December 20. December 20, ayan. So, Kristen Call is here. She's our Madam Ambiciosa. Yes, alias Julie Bubis. Yan. Julie Bubis Vegas Land. Ayan. She's very very social na YouTuber yan. Ano lang Joe. But anyways, na manghatag siya og laptop and iPad on December 20 and I will be there. Mo-guest ko sa iyang channel and we will have a lot of entertainment. Anyways, on December 23, I will be at the Boden Family Channel na A Star is Born is going to be the grand final. Anaha, daghan kayo. So, December 23, sa Pilipinas time, I think it's I think 6:30 sa hapon. I'm not quite sure. Michelle Adna rin, tamsak na gwapa. Yuri Bella here. Hello, hello. Ana, jaketan sa. Ayan, may nakay ko Inday Christine. Daghang salamat sa imo ha. Yeah. December 23, Star is Born. It's gonna be star-studded. Jane Lewis will be there. Bisdak Chef will be there also. Wow, and there's a lot of fun and prizes to be given away on December 23 and I will also be there. Isa po ako sa judge and we will have mga ngilingig kay mga contestant. Mayo Michiko May, mega shout out madam. Pew pew. Unsa man na siya nga pew? Dakong pusil o gamayng pusil? Yeah. Yes, and also Madam Kiai's event, I think December 27, I will also be there. Wow, bongga. We will also have a projected one night only with Inday TV. Yeah, I'm so excited. That will be like, I think next month pa siguro na. But we will have plenty of episodes for you and giveaways also. Yan. So we're thinking about giving away mga 100 WH para sa mga grand na mga price but wala pa lang siya, projected siya. Lev TV PH mega love shout out. Nagahi ako ang
kang kugo ba gitugnaw jud ko do. Michelle Loves, Pew game me. Ayan. Okay, sana all artista da pili artista ra ni doy ano ba. Idol ba yan nakas Christine Cal. Yeah. Mekay Bontor Garcia, gay. Gitugnaw jud ko kana bitong tugnaw kanya murag nanggahi imo hang tangkugo ingon ana gyud. Mekay Bontor Garcia, mega love, shout out. Ana Philjan TV, mga pa-heart. Okay, don't forget December 20 kang Jolly Boobies Vegas Land. Na ay laptop, na ay iPad, na social, nagpanghatag. December 23, the Boden family, na apoy mga prizes, okay? And we will have a star-studded show on December 23. Also po, sa December 20, na po tayo mini concert dito, okay? And, Ingrata de Ortiz will be there, Janice B, mga kwan po dito, mga ngilig po ang mga host dito sa December 20. December 27, Madam Ki, ay anaw, bongga ako na ng laptop. Sige, adto ka dito ba sa kang Jolly Bobby's Vegas Land, okay? Kay naatay mga ano dito ipanghatag kay ngano daghan kay kwarta si Madam Christina Cal. Na siya diri ron is mega love shout out Christina Cal. Daghan siya kwarta adong. Ana, so ipanghatag na niya na kay si Conmin na siya, si alias Madam siya sa kitugnaw jud ko. Sorry. Pa-support ko dam Inday Mio Michiko unsa man na siya Madam December 27 dam Madam Ki. Yes, I will be there Mio Michiko December 27. Ano balik di ko kumaon sayo. December 27 I will be at Madam Ki. December 23 kang Boden family. December 20 kang Madam Christina Cal, the Jolly Boobies Vegas Land channel. There you go. Ana ako na lay show ani. Yes, yo. Atong ipadayon na i-request hello ng By Isyang TV. Hello, By Lev TV. Itong basahon diri sa Facebook. Ping pa-request day. Unsa to day? No more rhymes? Ayan, dili ang kanang comment sa ano no, sa Facebook. Na, akong i-relax yung akong self kay marakog na, unsa ko na tense. Charing. Gitugnaw ko. Nagaba dyan kong tubig bugna. Okay, no more rhyme. Na request ni Ping ang ato ang kinagwapahan din ha sa Facebook nga amegams. Here is your request, Ping. Sewing strategy. Sewing strategy. When the fear sets in, fire burns, where I find a place when there's nowhere to turn. When the evening sings an eerie song, longing for the day. You say I'm wrong, you can find your place, but never fit in. And only when you've left do you know where you've been. I can see the light, but only when it's gone. You can go on waiting, but only for so long. I know we're right, it's not always clear, because I never felt the fear. Can't stay so good forever in time. I've always felt the rhythm. What happens when there's no more rhyme? Yes, sabi ni Sewing Strategy, galing naman kung manta ni host. Like we face each other, we've never felt anything on our own. I can't wait much longer to feel any danger. I hope we're not living for a lifetime alone. I know we're alright, it's not always clear, because I never felt the fear. Can't stay so good forever in time. I always
happens when there's no more rhyme. Hard to go on, it's not waiting for the other shoe to drop. I'll never stop believing with you. It's just we never had to struggle. It all came too easy. I hope we felt what we felt from the start. We've never suffered a broken heart. We've been so blinded by all the best. We never put our love to the test. Da, tagam. Manukad sa ta. Julie Bobis, ayan, Dan Madam Julie Bobis, full pack na din from Isyong TV. Kantahan ni Basa December 20. Yes, kantahon ta na. Abi na ko rock. Okay. Nabubud ko sa ako ang headphone. Ang pamagat niyan is no more rhyme. Okay. Dili ko kayo kakanta basta di ko magluhod. Kailangan magluhod ko lain. Inday. Kayat. Oh. Natagap ako. Merese. Merese. Ilisda na lang ning Madam Christina Carl. Anak. Kay natagak man. Sige, lain nga love song. But, ako sang tanawon dito. Inday Ping Ping. Ayan. Mary Jane Sorio ka. Guwapo do. Diwat ni mo day. Guwapa. Yan. Okay. Nagpa-ads mo na ko. Kay lisod na ka. Istanan. Gitog na. Diyo ko do. Lang naong na ko. Ay na. Adas kilid. Kita mo? Pero oh, may ganun. Okay. Magana na tagkantang lain. Nam ko ikanta ganiha, gwapo ka ito ba? Patay tanan ko dabin, oy. Gitugnaw jud pa inom kong gabig bugnaw nga tubig. I get lost in your eyes, and I feel my spirits rise and soar like the wind. Is it your love that I am in? I get weak in a clench. Isn't this what's called romance? Now I know, 'cause when I'm lost I can't let go. And I don't mind not knowing what I'm headed for. You can take me to the sky. It's like being lost in heaven. And I'm lost in your eyes. I just fell, don't know why. Something's there we can't deny. When I first knew was when I first looked at you. And if I can't find my way, it's so vision seems to every way. Oh, I'll be found when I am lost in your eyes. Whoa. And I don't mind not knowing what I'm headed for. You can
take me to the sky. It's like being lost in heaven when I'm lost in your eyes. I get weak in a glance. Isn't this what's called romance? I'll be found. Taas naman ito. When I am lost in your eyes. Mao di ay kinaaris Paul Jr. Mega love shout out Bea Gray Matter. Bea Gray Matter jaon gadjud. Hello Hosi. Yan jaon gadjud. Paul Jr. 1996 Diara shout outs Madam. Hello bedaan pa jud ko nganong nakalimot gusto no kay naas Paul Jr. Sewing strategy yan. Tamsak. Daghang salamat Bea Gray Matter. Ako tanawon ha kung kisa pa walay jacket diri yan. Jaon gadjud. Jaon gadjud. Daon gadjud. Daon gadjud. Agay. Hala, mirisi gitugnaw. Ayan, akong tanawon sa akong Facebook ha, kay dili sila matagad. Mary Jane Soria. Yan. Ang atong kinagopahan din hang kinakusgan po nato sa Balantos. Ayan. So, don't forget ha, while nagpa-ads pa ning tayo sa Ayaw kalimot, okay, sa December 20, 23, and 27. So, 27 sa kang Madam Kiay, 23 sa kang The Boden Family, which is The Star is Born Grand Finals. And then, sa December 20, kay adto ta dito, mag-concert ta dito, rock and roll, sa kang Jolly Boobies Vegas Land. Ayan, manghatag sila og laptop og iPad. There you go. Laptop og iPad. Ayan. Kaya magtanaw sa tag-un sa direbe. Kaya patulgo na biya ko ani. Request si Kuan. Nag-request si Insag could have been. Gitugnaw man ko, bay dili kay ko kakuan, ba gitugnaw jud ko transform ko taod aron madaghan ng tamsak. Sige, kay mga transformer man ka mo din ha. Sige. Okay. Unsa man ni ha? Tagalog ta. Na. Mukanta ko rin could have been. Isa kagitugnaw pa ko ba yung kurog akong tingog. Nagira sa akong likod. Siya gira. Gira na sa imuloy. Pagtarong, diba? Ikaw hadlo ka ba? Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan lang nagtagal. Isa pa lamang ang binabalikan, alaala ng kahapon, binabayaan sa dinami-dami ng aking nakapiling. Kung sino-sino ang umibig sa akin, isa pa lamang ang inasamasang. Ang nakalipas di maaring balikan, at kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangalan, kalaro, kaibigan, iisa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Yawa na yung mga pangalan. Uy, brachial plexus, plema na may kulang. Depende lang. Sa dinami-dami ng aking nakapiling, kung
sino ang umibig sa akin. Iisa pa lamang ang inaasam-asam. Ang nakalipas di maaring balikan. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, ang bawat pangalan, kalaro, kaibigan, iisa pa lamang ang minahal ko ng ganito. At kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong puso, bawat pangalan, kalaro, kaibigan, iisa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Iisa pa lamang, iisa pa lamang, iisa pa lamang, minahal ko ng ganito. Yan balhin ko sa ping-ping diri sa YouTube. Tugkan lagi kaguan antina day. Inday peng-peng, te-peng ni katugon ko samot kusog kaya sige tulog na kay makatambok na sige tulog. Kusog ulan, wow, kusog ulan sa Pilipinas. Manawag ko para matamsakan ka, sige, palihog ko, toslok. Ana. Okay, mukhang tatasakan ng mag-reach at sa Facebook. Eh? With Will, Leticia, Madam Giti, pa-shout out si Skoy Igat. Ikaw ng Igat, Madam Giti, mega love, shout out. Mirisi. Okay. Galing maglaro ng... Salamat. Ay, mabuyagan na po ko ano, Larabas Paul Jr. Hanapin natin yung ano, hayong... Puro man yung mga heartache ko eh. Gato namang ano yung, ano ba yung hanap ko kanina? Chromebooks have the everything button. So you can find things easily. Switch to Chromebook. Nagmata pa sila. I didn't order a pizza. Okay, ads pa man. Okay, ayaw mo kalimot December 20, Inday Manilin Juan, if gusto ni mo makadaog kag libreng laptop or iPad, suri nga to sa kang Jolly Boobies Vegas Land, December 20, na sila pa-raffle nga to, and you can visit right now para makabaw ka unsay entry na. Unya mo kanta na ko niya sa sunod na pod akong i-promote na. Kuyawag doyo ganyan eh. Para ni sa mga anak nga mga suwail. Okay? Na, go ko to da. Sa una. Bota naman ko ron. Silang ka sa mundong ito, aking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nilang iyong ilaw. Madam Kiay, kaning kanta para mo ha. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulong mo. Sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Dili pa day. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di masilapay ang walang magagawa. Ikaw ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo.
ulo at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang isip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Sige Inday, Madam Kiay. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulung sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? Gawas ko ugat. At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Nagsisisi at sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. Pagsisisi at sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. Pagsisisi at sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. Nalaman mong ika'y nagkamali. Ayun. Mirese sa mga anak nga badlongon. Shout out, Madam K.I. Brag ako gragid to da. May galab shoutout sa akong mamag papa din ha. Botan ako ma, palihog, padalhin ng kukwarta. Bakit kaya? Bakit ka pa naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at binubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? StreamYards day. Akong gimatik-matik ang kuan, ang overlay. Kaagad sumusuko, konting hirap, pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa. Okay, kaning kanta ko po ning dedicate ni Madam Giti. Ana, para ni sa mga badungon. Kanta nga hugot. Hasta ka ping-ping. Labi na gid nako, ana. Hala. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang paglan, natutulog ba ang Diyos? Yes! Ang buhay mo. Hapit naman ba patuwarin? Disturbing, magod kayo tuwaan.
Agoy na lamang atong tarongon. Sulod pa lang na siya sa kwarto. Sige na siya, tanaw na ako eh. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay at himugin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka sa may kapal. Nakahanda ang Diyos. Na, saka din Inday, Nancy. Madam K.I., ano rin niya akong gamit? StreamYard with overlays. Ayan. StreamYard with overlay. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalain na tutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Mirese. Yan ang bitaw na patakag pili o kanta. Mayra E. Vitamin E, Mayra E. Ayan. Si Madam Giti Oto dito. Margs Gorzon, hello te, kumusta? Hello, kumusta po ninyo din ha? Sewing strategy, natingog na nga akong washing machine, ingon siya, nahuman naglaba ang akong panty. Nahuman nagyod siya glaba. O gini para sa akong sinisinta. O gididikit sa ko ni Lev TV, yan. Pero para ni sa akong mga kagahapon. Okay, project. Ano yung pagkanta? Pasko na sinta ko, hanap kita. Bakit nagtatampot? Nilisan ako. Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Inulila mo. Sayang sinta ang sinumpaan at pagtiting ng tunay. Nais mo ba kalimutang ganap ang ating suyuan at galak? Kung mawawala ka sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Inulila mo. Say team day. Say team, not day team. Sewing strategy, kapanahonan. OMG, mukhang bata pa. Murag bata pa ni si sewing strategy. Paano maging kapanahonan? Sa piling ko, sinta, paano ang Pasko? Inulila mo. Sayang sinta ang sinumpaan
ka sa piling ko sinta. Paano ang Pasko? Inulila mo. Okay, so natay guest tonight. Ako na pong usbo ng ako ang layout. Yan. Daghang salamat Madam Kiay for dropping by sa akong payag. Ayan. Daghang salamat sa pagbisita sa akong payag. So busa karon natay imbitahan diri ang akong igagaw nga nasa Malaysia, si Leah Inday Nancy 86. Ayan. Superior Vena Cava Tamsak Nagwaps, daghang salamat. Ayaw mo kalimot December 20. Ayan. December 20 kang Madam Jolly Boobies Vegas Land. Ayan. December 23 ato takang The Boden Family, A Star is Born Grand Finals. December 27 Madam Kiay nga ta magkiay-kiay magdulatag bingo nga to kang Madam Kiay. Ganahan mo dito makadaog magbingo, mahilig mo bingo. Shout out Inday Mary Jane. Sorry kung naaminaw ka na ay papingo sa YouTube. Ayan. Unya January we will have series. Ayan, natay series of episodes sa January. We're projecting a really kanang a weekly kanang show ana kanang kadaghang kanang oy. Agoy gijakit na kanako oy sigdin lang na oy muha na nay mo jak tugda beron. Saang bansa ka bahos na ako sa Texas sewing strategy. Ayan, magaling magtahi si sewing strategy. So if kailangan nyo ng mga tutorial, paano magawa ng kanabitang sa bulsa, gano'n, magaling yan si sewing strategy. Meron siyang mga video na taklaan nyo yan si sewing strategy. Yan. Si Yuri Bella, yan. Madam Kiay, Madam Kiay, o si Madam Giti, nasa Facebook si Madam Giti. Chacha, Vasco Bontor, kalami ba sa tingog, daghang salamat sa microphone. Hatod kaninyo sa Tide Ultra. Leticia okay. Alright, sige na lang kog balik. But na ako 13 comments basahan ganun na ako ni B. Sige, Inday Nancy naanay link Inday. Nancy naanay link. Tingog, daghang salamat sa microphone. O tara. Sunsuon ang buang. Ayan, Skyline Pigeon. Pigeon Skyline. Okay. Nagulat kong Nancy. Wala pala ikaday. Kanta sa ko while nagulat ni Muki. Mukanta ako tong kuan pero gabi na mo doon eh. Mukanta ako tong paglili ko na pante. Naman ko gikanta ganiha. Kanta na lang kog ano eh. Kani Paraning live TV kay mo Chromebook nag-request start ni. fast and stay fast over time. Switch to Chromebook. Yes, switch to Chromebook. Ayan, baka manalo kayo ng Chromebook sa December 20. Don't forget, taklaan nyo na si Jolly Boobies Vegas Land alias Madam Ambisyosa. Yan. Yan, si Madam Ambisyosa po meron po siyang eskwelahan sa Vegas. Yan, social na si Madam. Di na basta-basta. Ayan, okay. Isa pa tong kanta sewing strategy na panahonan din to natin. Where you go, I'll always be with you. Love you so much, I'll never let you go. This feeling so new is like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much and I will let you see. Meron beauty in life, it's meant for you and me. Let us be one so you and I can be forever in love, and then we'll be so free. Hala. Mabuyagan lagi. Love me, please say you
ka na, Inday. Mama Ness Laagan. Magluhot tabi. Ano sa tubig? Where you go, I'll always be with you. Love me so much, I'll never let you go. It's feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Okay. I'll share with you. Dagag salamat sa pa-heart din ha sa Facebook. Inom na tubig yun ha. Love me, please say you will, and keep me so I can feel your heart, dear, with all of the love and the world that a girl can provide. Oh, I can't hide my feelings of love for you. They're too strong, can't let them go. Oh, believe me, let's fall in love. Ayan, dagag salamat Mama Ness Laagan. Laagan dyan si Mama Ness. Laagan, Mama Ness Strategy. Ayan. Aso na si Inday Leia, Inday Nancy. Leia, Inday Nancy. Monica Esimi dyan. Kay Monica Esimi. Wala ko kasabot, day. Request, ayan. Request ko dyan in the request dyan. Ayan. Request dyan. Inday, yung tanong mo kanina, sewing strategy about CPR. Yeah, merong CPR. Merong claim. Claim lang. Wala mang strike. Okay lang. Gusto ko kumanta man. Yun man ang ano ko, content. Kanta man ko. So, as long as dili daw strike, okay lang. Basta claim, ana. Pero, pag na-monetize daw ka, well, the owner has the right to block your entire kuan. Or, dili you cannot, dili daw ka maka-kwarta sa ads. So, sa view ka lang daw yun. Ganun lang. Yes. Yun lang ang alam ko. Pamuni na dayon kay super chat. Dayon, i-PayPal na lang na dayon. I-PayPal na lang na. Ayun na lang nag-ipalupad. Nang tanap ito si Rapshell. Yun siya nga, asa may palupad? Anin? Kung ano mangutana makagpalupad niya. Naamang kay PayPal na ako. Diba? I-PayPal na lang. Oh, sayang pagkuhan. Pero ano lang man daw na dayon. Sense lang man na. Tsaka dili man nila gi-encourage na i-watch nimo ang ads. Hindi ka rin makapera sa ads pag hindi i-watch nung ano mo. Tapos, hindi rin in-encourage ni YouTube na i-watch yung ads kung hindi ka rin lang naman interesado doon sa ads. Ganyan. Yeah, ganun. Huy, magdikitan kayo dyan, ha? Kay mamaya, ito mga dating dikit ko naman to sila. Pero, yung mga pumupunta sa LS ko po, binibigyan ko ng extra na saging. Is legit saging. Kasi saging ng mga anak ko yun. 4 yung anak ko. Pareho silang mga may YouTube. Yung asawa ko, sinasama ko na rin. Yan. Ginagamit ko rin yung ano niya. Sabi niya, ginagawa mo akong ano, minion. Ginawa ko siyang minion. Ayan. Oy, ka ng mga tao din ha sa YouTube, sa Facebook. Kumusta man mo din ha, mga dudong, mga Inday. Ayan. Uy, yun sa namang oras diri, alauna na. Okay, kanta na lang ko, ano na lang. Ay, wala pa man sila yung Inday Nancy. Ko ano lang. Kanang. Saan to kung gikanta ganyan? Uy, kasi inaayos ko kasi yung overlay ko, tapos kumakanta-kanta ako.
Wala man si Kuan. Ledodge. Ayan si Ledodge. Dagag salamat Ledodge. Mega love. Shout out Ledodge sa pagbisita. Ayan. Yan. Mga kantang panahon nato ni. Salamat sa patamsak. Kay tagal ko nang hinintay sa'yo. Sabihin sa'kin ang laman ng puso mo. Ngunit kahit anong gawin, di mo ako pinapansin. Bakit ba nasasaktan ang puso ko? Hindi ko masabing may gusto ko sa'yo. Kung sana'y kaya kong gawin, di na ako maninindim. Kay tagal, para bang ako'y nababaliw. Sabihin mong ako'y mahal mo rin. Minamahal kita, hinggapin mo sana. Kay tagal. Yan. Kay tagal ng break time. Ledodge, mina ko kadiyot kay break time. Dagag salamat da. Bye. Asa makadapit by Ledodge channel. Ayan. Pero dikit ko naman ni si Ledodge channel. Kanina. Kasi porte na akong pangisda. Bakit ba nasasaktan ang puso ko? Hindi ko masabing may gusto ko sa'yo. Kung sana'y kaya kong gawin, di na ako maninindim. Kay tagal, para bang ako'y nababaliw. Sabihin mong ako'y mahal mo rin. Minamahal kita, hinggapin mo sana. Kay tagal, minamahal kita, hinggapin mo sana. Kay tagal. Superior Vena Cava. Yes, bigyan kita bay sa Rebella ni mo. Oh. Gaan kita. 4. Ayan, Superior Vena Cava. Bigyan kita 4. Yan. Kahila kag kaangdong ka popcorn. May gali ng popcorn. Wala na kanto. Delikado. Og kaang imong gihilak. Kay sakit kayo. Makasamad. Ayan. Daghag salamat sa inyong mga palele din ha. Mga Inday ug Dodong. Hello, shout out din na sana sa Facebook. If you want to join me over here. If you don't want to join me, you don't want to join me over here. Ala. Kani. Kay mo ni mga ubana sa kay tagal. Yes, so lahat ng mga nandito tonight, well, sa aking LS, magkuanta. Tagaan mo na ako extra saging tibagnol. Today I heard them play the song again. I really don't like that melody thing. Di ko ganahan anang kuan. Kanang mo, tete, lainan ko. Mangita lang taglain. Manuel.
Oy, may pa-WH sa 23 at 20 and 27. Dreaming. Nanana po ni Paul Jr. Oh. Or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dreams are coming true. No, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time, and there I go. I just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Maybe we can do a trade, no? Ako sa na, let's talk. Ayan, kasi napag-uusapan naman. Yeah, but hindi kasi ako, I'm not gonna be staying a little long sa LS ko tonight. So, but we can do like this. So maybe on this LS, I will give you mag-ano na lang ko, roll call na lang ko before ko mo end. And then I'm going to give you WH. Ayan, 4 hours. Yan, total, marami namang ano dito. Marami namang mga kukadidang na gadget. Okay? Game? Okay, Superior Vena Cava. Ayan, saging at WH. Ayan, sa mga nandito tonight. Tonight lang ha, lagay ko dito para di ko makalimutan. Dali lang. Saging at bayabas. 4 hours. Yan. Sa mga nandito. Yan. Okay, there you go. Can't help myself. I-scroll ko siya. Okay ba? Ayan. Present. Ganahan ko, Arna. Ganahan ko. Okay, sige, bye. Ledus channel. Dagag salamat. Sige, bye. Ako ining i-note. Kanta sa Madam, All the Love in the World. Nyay mo kung bakapan, bye. All the Love. Murag, manghugot gyapon ni mo hada. Pangitawan na to. Siyempre no trade kay siyempre you guys stay for a little bit. You spend your time. I'll give you back your time, hana. Ako kita na. Wala pa dahil sila matulog. Okay, all the love in the world. How many outfield? The course, mangita juglain ba? Pangitaon ako tong nindot og duyog. Okay, wala. Ayan, the course, all the love in the world. LS na sad ka ugma. Pwede ko mag-unsa ang lawa ugma. Not sure. Ako, kinabutan ng ko dong Paul Jr. basta matulog. I'm not looking for someone to talk to. I've got my friends, I'm more than okay. I've got more than a girl could wish for. Live my dreams, but it's not all they say. Still I believe I'm missing something real. I need someone who really sees me. Don't wanna wake up alone anymore. Still believing you walk through my door. All I need is to know it's for sure. I'll give all the love in the world. I've often wondered if love's
was an illusion just to get through the loneliest days. I can't criticize it, I have no hesitation. My imagination just told me away. Still I believe I'm missing something real. I need someone who really sees me. Don't wanna wake up alone anymore. Still believing you walk through my door. All I need is to know it's for sure. And I'll give all the love in the world. Murag nakalimot ko sa tunod rin. Arale. That's for a lifetime, not for a moment. So how could I throw it away? Yeah, only human, and nights grow colder. No one to love me the way. Yeah, I need someone who really sees me. Don't wanna wake up alone anymore. Still believing you walk through my door. You reach for me and I know it's for sure. And I'll give all the love in the world. Mega love shout out Iris Jean Mesa, Team Adoners. Woo woo. Ayan. Cause I don't wanna be alone. I don't wanna wake up alone. Ako nang gibasa. Here. Ayan. Here lang ako, loves. Hanap ako tag 150. Yan na si Paul Jr. O kaya lang may gatas pa yan sa labi. Mahal na siya. 350 na si Paul Jr. Bye. Paul Jr. na nangitag tag 150 o basig available ka tangtangon ka ni Madam K.I. sa imong lockdown. Ana. Dili na ka ma-lockdown basta kuan. Yan. Daghang salamat Paul Jr. 1996 for being my producer, director, and everything. Ayan. Lakay nakitaan diri nga gusto na akong kantahon. This song is, this is my most viewed song. This was covered by one of my co-singer back in, it's like 14 or 16 years ago. Ano na siya, wala na siya. But I want to share with you guys ang iyahang short piece nga ni kanta siya. And then I will sing that song. Okay? And dahil nandito kayo, bigyan ako si Madam K.I. ng one watch WH. Bigyan ko si Madam K.I. ng isang WH na gunahon sa ko isulti. Okay. So, akong pangitaon ha, I'll just show you real quick lang. Gusto lang na ako siyang ikon. Siya ang akong pinaka most popular nga video. Ako nang kauban sa una. Ayaw kaulaw ni Madam K.I. Ayan. Ayan ang yung yours truly noong araw. Maybe I can feature videos here to no?
O, diba? Gwapo kayo ang tingog. Ayan. So I have 12,000 views on that one, if you can see. This is my, yan po yung aking pinaka-famous na video. 12,000 views. Wow, ang dami. Ano na ako, masaya na ako dyan. Yes. Yeah, but, sumalangit na ang kaluluwa niya. Yan. Wala na siya, na ano na siya. Na yatapsing na siya. Okay, kinsa may nakadumdum ato. Te pa sabi. Hoy, may pa siguro no kanang i-feature na ko inyong mga channel diri. Madam Ki ay ayog kaulaw kang Madam Ki ay Inday. Tempa lang ayog kaulaw kang Madam Ki ay siyang TV. Magbingo nas Madam Ki ay bonggang-bongga na December 27 punta tayo sa bahay niya, magpabingo siya at marami siyang mga pa-premyo. Ayan. Wala ko memorize sa katong pa-premyo ni mo, Madam Ki ay. But, naa siya pa-contest dito sayaw kay. May kinim sayo si Madam Ki ay. Grabe ni. Wala sa nga Ki ay. Magbingo kaday Ki ay. Magbingo na sa Madam Ki. Sige mo ko balik basa ni. May bayabas na pala. Meron ng bayabas ngayon. Hindi lang saging. Para kung tibagnolon yung bayabas, palitan na ng, tibagnolon yung saging, palitan ng bayabas. Ayan. Okay. Nabuang na jud ko. Maulo-ulo ka. Bisitahan niya ako. Tuwa na dito sa Madam Ki. Ay, kay Mike na mo. Kuha na, mungukay na dito sa yung aquarium. Lahat dagang piranha dito. Hello, good morning. What happened? Okay. Hold on lang. Give me what? 10 minutes. Wala. Kabati ng mga duyog eh. Gisundo na ko. Di man ni mao mga tukara, no? Di man ni mao. Gisun magbasa na lang kog kuan kay naay panira diri sa kong likod. Ay po isyang TV papasok pa lang ako Inday bita-bitang hello isyang TV yan. Kadto ko sa LS ni Madam Ki ay butan kay siya day miri pansin. Oh pansinin niya tanang tawo kay grabe nagdaga nagmatas Madam Ki ay makita na niya tanan. Ma'am Evita yan. Hello, Madam Lia yan. Madam Lia, Rupa Singhi. Hello, Inday, Rupa Singhi yan. Okay, Tamsak Inday Marana Rose Channel yan. First time sa akong payag, Inday. Ngita ko dirigun sa akong kuan na busy ko. Mura po kuan si kuan. Si my love ni kuan. Yes. Good night. Good night. Sige mo kong balik ani pero sige kong balik. Asa man tong kana na lang ay bahalag batig duyog. Yan, konti na lang ako, Inday host, ganda. Salamat Inday, Evita Bitang sa pagdaan. Hoy, mas gwapa ka, Day. Lara kay ko. Kinagapahan rin Madam Ki ay, ayan. Di man gyapon ni maong tukara ay. Di ko ganahan. Singalan maninon ko, ang kanta na. Di na lang ko ano eh, kato na lang ko ano eh. Kari na lang. Before ko mo sleep. Okay, kuan.
Advance kayo oras sa akong dodong. Yes, Alexa is here. Alexa. Alexa. Here just a little bit longer. If I stay here, won't you listen to my heart? Whoa, my heart. Hoy, Paul Jr., invited ka, oh. December 27. Yan, kay Madam Kiay, big event na. It's your chance to shine. Starstruck. Ayan. Paul Jr., invite daw ka, oh. Ngatas kang Madam Kiay. And friends me sa FB, ako na yung nun. Bonnie Tyler ko, no. Bonnie Tyler dito. Salamat Isyang TV. Ayan, si Isyang TV, meron din po silang, meron din kaming tribo nila ni Isyang TV. Tribo Wakwak. Kay kusog man mangwakwak. Ayan, mga kusog man good may mangwakwak. Kaya tribo wakwak. Manang bugkanta ni. Nagikigwa akong bana. Sige, balik.
Ngita pa ta. Okay, hello din ha sa Facebook. Daghag shoutout Inday Cherry Ann. Ayan, Inday Cherry Ann. Dili na ko makita ta ng comment real time sa Facebook. So, pasensyahin na taon ko ninyo if di na ako mabasa na ngayon inyong mga comment. But I appreciate you guys. 24 million in the house sa Facebook. Ayan. Okay, let's do this song. Para kang isyang TV. Dili ko magsaba. Isyang TV, Day, Mary Ann, si James by Moan, if you dili ta magsaba. Oo. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever to remind you how much I care and how I needed you? Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have gone away, feelings kayo ba? Let it still be there. Yabog yung tubig ron. Daghag salamat, Paul Jr. Iris Jean Mesa, lapit ka na sis. Tinitiyang ko yan. Paul, kuba niyang boses. Kuba. Mega live shout out, Leia State, California. CA Canada pala. Sorry. Daan pa ko. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh baby, I'm afraid it could happen to me and you. Oh, oh, loneliness. Oh, lonely nights when I'm not around. Baby, it's a love song. Yes, laban lang. Patay taan eh. Tulog ng kigwa.
Baby, it's a love song. Love song lagi. Wala lagi namugos. Ayan. Dagag salamat Inday Leah for dropping by. Adeng. Maraming salamat. Master Ochi, tinitiyan ko on the way na. Mga 15 lang ha. Ulo, ang dami naman. Lagay mo din yung 15 dito, boss. OMG. Yan. Hoy, mga lalas. Di kita nyo yan si Master Ochi, oh. Pangalan pa lang, master na. Yan. Master Ochi. Nangita ko dere. Okuan, kanang kanta. Wow, pangalan pa lang, master lang. Master lang. Master na. Husky, husky voice, sabi ni Paul Jr. Husky nga kasi kailangan dandahanin kasi tulog na si Kigway. Bukas ng umaga, alas 6 ng umaga, Sharo. Yan. Type nyo na lang yung bahay be, yung Master Ochi. Kasi mas ano siya, para sa akin lang ba? Hindi siya nalalagas. Mas dikit na dikit. Hello, when the smoke is going down. Sinong may smoke dito? Just when you make your way back home, I find some time to be alone. I hope to see the place once more, just like 1,000 nights before. I climb the stage again this night, 'cause the place is still alive when the smoke is going down. This is the place where I belong. I really long to turn you on. I've got your songs there in my dream. While your traces disappear, I climb the stage again this night, 'cause the place is still alive when the smoke is going down. Sana totoo, $100. Salamat sa palipad, $100 from Paul Jr. 1996. Ayan. Rock and roll. Rock steady. Sewing strategy. Yes po. Manual lang mga bay. Manual. Sarap mag-inom. Hindi matulog. Again this night, 'cause the place is still alive when the smoke is going down. When the smoke is going down.
Tapos na. Kala ko meron pa. Alright, mega love shout out din ha sa atong mga lalabs nga nagpatambay-tambay dyan. Ayan. Tini Tiangko, Isyang TV dan po kay Isyong TV pasukli. Yeah. Magsukli na sila Inday. Tini Tiangko, Master Uchi, Isyang TV. Okay na po, kita-kit sa bossing. Sa LS ni bossing ya. Ay, nag-LS si bossing. Oy, puntahan niyo doon, pasyalan niyo doon si si bossing. Okay, sure master yan. Still loving you. Next patay tayo, still loving you. Okay. Full pack, Master Uchi. Test ni Cara of comment. Oy, dapat kalimbang dyan na news, Master Uchi. Kay, yan sila, mga reyna o mga prinsipe yan sila. Si Madam K.I., Master Uchi, Bambi, yan. Okay, si Joel Bobis, yan. Dami yan sila, maraming siya. Ako, lang ko, kanang Sergeant at Arms. Ayan. Ano daw? Sewing strategy and Aris Jean Mesa. Nagbaba ng bahay si Inday. Inday Garots. Bea Gray Matter pa BG si Bea Gray Matter. Daghan akong utang nila. Last 2 songs ta mga bay niya. Puntahan niya doon si I think si Boss Bambi nag-ilis. Pangalangga ato ta kang Bambi Rarican. Last 2 songs na lang ko ha. Drop na ako ang pwede ko ba i-drop yung link? Bambi Rarican po, napin nyo. Far away, you'd like a holiday. Let me take you far away. You'd like a holiday. Change the cold days for the sun. Good time and fun. Let me take you far away. You'd like a holiday. Puntahan nyo po si yung binaba kong kwan. Type nyo na lang po. Mga lalab, i-type nyo lang. Far away, you'd like a holiday. Let me take you far away. You'd like a holiday. Exchange your trouble for some love wherever you are. Let me take you far away. You'd like a holiday. Longing for the sun, you will come to the island without me. Longing for the sun, you will come on the island many miles away from home. You will come to the island without me. Longing for the sun, we will come on the island many miles away from home.
Ayan. Okay, last song tayo request The ni holidays are coming, Paul but Toyotathon's already Jr. here with great year-end deals. Ayan. Still loving you. Dagag salamat. So, after nito po, let's go to Bambi Rarican. Yan. Lipat tayo kay Bambi Rarican. Isyang TV, salamat, boss. I will do the same, sir. Ayan. Bonggang-bonggang, mga rock mood. Time, and it's time to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I will be there. I will be there. Thank you so much, Master Ochi. Fight, babe, I'll fight to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can break down the walls someday. I will be there. I will be there. If we go again, all the way from the start, I will try to change things that killed our love. You've right us build a wall so strong, but it can't get through. Is there really no chance to start once again? I'm loving you. Thank you so much po sa inyong lahat. Paul Jr. na. Yan, rakista. Rakista nga gitugnaw. Try, baby, try to trust in my love again. I will be there. I will be there. Love, our love shouldn't be thrown away. I will be there. I will be there. If we go again, all the way from the start, I would try to change things that killed our love. You brought us build a wall so strong that it can't get through. Is there really no chance to start once again? If we go again, all the way from the start, I would try to change things that killed our love. Yes, I've heard of your pride, and I know what you've been through. You should give me a chance. This can't be the end.
Still loving you. Still loving you. Now, now, still loving you. Still loving you. Still loving you, baby. You. There you go. Daghang salamat kaninyong tanan. Atong pahinayan. Alright, thank you so much po sa inyong lahat, sa inyong patambay-tambay. Don't forget to go to Bambi Rarican po. Visit din po, dikita nyo si Master Ochi, Irish Jean, Mesa, daghang salamat. Maraming thank you. Ayan. Tsaka thank you Paul Jr. Sige, si starring Guinness Paul Jr. Kay director maguni siya. Ayan, Ishak TV, daghang salamat. Tini Chiangko, thank you din. Madam K, of course, Madam K I, Jolly Boobies, Vegas Land. Ayan. So don't forget, let me go back to the shows. December 20 po, meron pong Grand LSC Jolly Boobies, Vegas Land. Ayan, Jolly Boobies, Vegas Land. Mamigay po siya ng laptop, iPad, mga WH, mga pabanana, pabayabas, yan mga gusto nyo. Yan, nandun yan kay Jolly Boobies Vegas Land. Timanin ninyo ha, Jolly Boobies Vegas Land. 23, nandun din po tayo sa kay The Bodin Family Channel. Yan. A Star is Born. I will be one of the judge. Nandun din po si Bisdak Chef. Nandun si Jane Lewis. It's going to be packed po. Marami ding ipamimigay doon ng mga gusto ninyong bayabas at mga Gcash at mga pasaging, you know, and everything. Tapos may mga raffle, ayan. And usually it lasts for a little bit. Kaya marami kayong masasaging doon kay The Bodin Family Channel. Yan. So on the 27th naman kay Madam Ki tayo. Madam Ki, meron siyang Grand LS. Ayan. Nandun din po ang iyong lingkod, Ernie Barong. Yeah. Yeah, Madam Ki, punta niyo po si Madam Ki, lagi siyang nag-LS, nagpapabingo si Madam Ki. Yan o na, naapamanday si Madam Ki, diri patay gitang Sir Bambi ni. Ayan. And also, lagi niyo pupuntahan si Bambi, ayan, si Boss Bambi, si Boss Adonis, ayan. Kay, ganitong oras po, lagi po ako nandun sa bahay niya kasi ano po, it's fun over there. Yan. It's fun. Parang aquarium ni Madam Ki, madaming isda. Yan. Pati doon kay Master Ochi, marami ding isda. Ganun. Ganun. Tsaka if gusto niyo rin po, marami din kayong matutunan doon kasi nag-guide din sila sa inyo kung anong dapat gawin, anong hindi dapat gawin. Tsaka din kay Jolly Boobies. Kaya I love these channels over here where, you know, mga bagong YouTubers, natututo tayo kung paano natin i-diskarte yung ating mga channel. Ayan. So, kailangan makinig tayo sa mga karaan, yung mga veteran na dyan sa YouTube. Yan. Kasi pag hindi tayo makinig sa kanila, ay bungol. Bungol tayo. Ayan. Okay, bye-bye na. Good night, everybody. Daghang salamat din ha sa tao sa Facebook. Tao sa Facebook. Daghang salamat din ha Facebook, people. Daghang salamat. Daghang salamat, Good night. Good night, Madam Ki. Daghang salamat. Sige lang kong balik, Mura na ko, sira plaka. Okay, si Paminaw, arong malingisigan ka.